Hello guys! So nandito na naman ako para gumawa ng tutorial about sa pag-remove ng background noise sa vocals. So let's get started. Alright, so meron akong audio clip. So pakinggan muna natin. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. So kung mapapansin nyo guys, meron siyang mga hiss or hisses or background noise. Nandito siya guys. Para matanggal yung noise, double click nyo lang to. And then right click, edit in audio editor. Then hanapin nyo yung background noise. I-select nyo dito. And then click natin tong denoiser brush. Para siyang toothbrush. So click. Then acquire noise profile. And then control A nyo. Then click ulit dito sa toothbrush. And then accept. So ilagay natin to sa playlist. Ito drag. Right, so ito yung before. So ito yung after. So kung napapansin nyo, medyo humina yung mga background noise. Para dito sa una. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. So para ma-eliminate fully yung background noise, lagyan nyo ng NS1 stereo. So set nyo itong knob sa between 20 to 30. Or depende na rin sa vocals nyo if masyadong maingay. Ito yung before. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Ito yung after na denoise na at meron ng NS1 stereo. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. So ito yung final mix guys na denoise na. So let's play. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa. So yun lang kadali guys. So thank you for watching and see you again in my next tutorial. Yeah, bye-bye.